Sa tingin mo, mga ilang bahay yan? Hindi ko lang alam. Ngayon po buhay-buhay niya, mga ikuwatin. Ah. Pero matagal, no? Kanina pa. Ayun ba? Anong tulay to, ya? To. Magdalena, di ba? Hindi. Oo. Magdalena. Eh, yung isang tulay doon, ano pangalan yun? Oo. Tama, Magdalena. Magdalena ba to, kuya? Itong ano na to, tulay? Oo. Ano tulay to? Magdalena po. Magdalena ba? Nandito ako sa Magdalena Bridge. Lumalakas pa. Ayan, may apoy pa. Lumalakas pa, no? Thank you.